yung mana na yung gawin na lagi kaya yung lagi. Mana ka na. Salito ka sa liyo na. Kaka sa mga hatulong ko lang yung sa mga kaka sa mga. Kaka na yung boleh. Ito, hatulong ko. Nagkasali ka boleh ba? Salito ka sa liyo na. Nas! Nas! Ay, na lang yan. Aluti-puti, aluti-puti, moro-more, tungku nati, unibada, tumape, cemana, así una